Wow, ang dami oh. Yan oh. Next stop tayo mga studio kasi malapit na to sa sinute namin kanina yung talaba ba na murang-mura tapos sobrang fresh nun. Ito naman yung Uncle Girls kasi mayroon dito na pinapala na seafoods daw ba. Dapat one time mong mapala marami kasi kuhan ba, lugi ka kung kunti lang yung mapala mo. Kaya interesting daw mga studio. Abangan nyo po. Let's go. Uncle Girls Seafood Mukbang. Para talaga to sumamukbangin siguro. Pasok kayo. Sakto pagpunta namin dito mga studio, wala pa masyadong tao. Kasi time check, 3 PM pa lang ba. Ganda pala dito mga studio kasi malapit sa ilog ba. So, bali sir, ito, one time pala lang po ito. Nang bali dito sir, pasok mo itong pala. Tapos ako mag-guide sa'yo para hindi mag-awas yung mga seafoods natin. Para marami yung makuha mo. So ayan mga studio, magpapala na po tayo. Isang pala lang to, kaya dapat damihan natin. Let's go. Ano sir? Uy, ganda. Grabe oh. Magalugi kayo nito sir. Ano lang sir? Oh, Bigyan mo akong space sa ilalim. Ako lang papasok. wow. Okay. Yan. Ang dami oh. Patong na lang. Patag na. Ah, sige, sige. Tara mga studio, kainan na to. Pero bago ang lahat po, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Grabe dito mga studio. Ang dami napala natin. 999 nata to. Ilagay namin dito yung price. Ang sarap kumain dito, malapit sa ilog talaga. Kasi mayroong dumadaan mga bangka ba, mga isda ba. So mayroon pala itong tahong. Yan oh. Sus, ang susi. Kumain natin to. Ang sarap ng sauce na. Tsaka may anghang kunti ba? Mayroon ding mga ganito, no? Saan siya doy? Scallops. Scallops? Hmm? Ang sarap ng sauce nila. Mayroon ding crabs, no? Lambay niyo. Sus ka. Lami ini siya ginamuton mga ang sauce bitaw mamilit yung kamot nga imong gupigupon. Mm. Pilting lami ah. Namit gid. Dako sa scallops, no? Kulang yung isang rice mo dito. Mayroon din ko, ha? Slim. Ang buko. Yan, ligi ba?
Hindi ka makansi eh. Masarap na yung pagkain nila. Tapos sulit-sulit. Sulit na sulit, no? This is good for 5 to 6 ata. May squid pa. Humuk eh. Sarap kumain sa tabing ilog. Ang hangin. Wala'y panitay. Kanina pa ako nakuha ma. Pero parang hindi nakuha, no? Dalawang rice na maubos ko. Panalo. Ang sarap ng food trip ko dito sa Bacolod, mga studio. Maraming salamat sa pagsusubaybay sa mga food trip namin. Panalo po dito sa Uncle Girls. Must try po dito sa Bacolod. Maraming salamat po. Bye-bye.